Hello, welcome to SketchUp 3D. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ang Push Pull Tool at Move Tools. Ngayon, ang una kong ituturo sa inyo ay Push Pull Tool. Ito. Click mo lang yan. Tapos, click mo lang yung object. Tapos, hatakin mo. Hatak tulak. Hatak para maging 3D siya. Pwedeng sa ilalim to. Yan. Tips. Itong tools na to, dapat nating tandaan na gumagana lamang siya sa mga flat area. Tulad nito. Yan. Hindi na siya pwedeng gagana sa mga curve area. Ayan, may message na cannot push, pull, curve, or smooth. Hindi mo na mahatak sa mga smooth area, sa mga smooth surface. Tulad nito. Di ba naiba yung kulay niya? Oh no! Ayan yung ibig sabihin niya na hindi mo siya pwedeng hatakin. Ito pa, ang tools na to ay always perpendicular line lang. Laging dito lang, tuwid lang yung patutunguhan niya mula sa object mo. Hindi siya pwedeng lumiko. Ayan. So ayun, pagkatapos nating maglaro-laro dito guys, ngayon ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-pull ng exact 3 meters. Mga 2 meters lang. Kung paano natin malaman yung sukat niya. So, simple lang. Click mo lang tong object. Start the action. And then, mag-type ka rito ng 2 meters sa distance. Simple lang. Sige, type natin. 2. Tapos, enter. Ayan na. 2 meters na siya. Sukatin natin. From here tsaka dito, ayan, lumabas yung sukat nya. Ulitin natin. Ayan, sa endpoint ng kulay green may nakasulat na 2 meters. Mga isang dipa din yung 2 meters. Try natin isa pa. For example, itong bilog ibalik lang natin. Kung gusto mong 10 cm lang yung haba niya, type ka lang na 0.10. Yan. Pero sobrang haba. I-clean lang natin. Oh, no! Mga 0.5 lang. Type ka lang din ng 0.05. Yan. 5 cm na yung haba niya. Oh my God! May ibang way pa para i-accurate yung sukat mo guys. For example, ito. Hatakin mo lang. I-compare mo lang sa katabi mong poste. Tapos click po rito. Yan. Nasusukat na siyang pareho sa kabila. Ito pa. Another unique feature sa push-pull tools na to ay kaya niyang mag-cutting ng object. For example, ito. Gawa lang tayo ng box. Then, push. Tapos, put some surfaces here. Wow! Circle. Then, itulak mo itong mga surfaces na to across sa kabilang side ng box, all the way. Yan, para maging buo siya, makakat siya ng buo. Ito, kailangan ang pagkat mo ay pantay lang din sa kabilang edges. Yan, kabilang edges ng object mo. Yan. Ito pa. Minsan, yung push tool ay hindi siya gumagana. Dito mo malalaman kung bakit hindi siya gumagana. Ito, okay siya kasi both side niya ay pareho. Parehong flat. Ito, try natin. Okay, gumagana siya. Kasi both side niya ay pareho. Gumagana yung butas. Ito, ayaw. Hindi siya gumagana. Alam mo kung bakit? Dahil hindi flat yung kabilang side ng box mo. Nakaslant siya. Kaya ganyan yung resulta niya. Ito naman, try natin. Ayaw rin, hindi gumagana yung butas niya. Alam mo kung bakit? Problema niya ay may guhit sa likod ng box mo, kaya hindi siya magkakaroon ng butas. Kaya ang gagawin mo ay i-delete mo muna yung guhit sa likod. Ctrl G natin, tapos delete mo lang, gagana na yan, kakaroon na ng butas yan. Ay, sorry, hindi yan. Ulitin natin. Yan. Okay na siya. So, yun yung kailangan mong tandaan kung bakit di gumagana yung ibang pinupush mo. Kasi, nagkakaroon ng guhit sa likod o di kaya hindi flat yung kabilang object mo. Ngayon, naintindihan nyo na kung paano gamitin ang push tool. Ngayon naman, magpo-proceed tayo kung paano gamitin ang move tools. You can move endpoints, edges, surfaces, selected objects, group objects. Ito yon. Ito yung move tools. Napaka-importanting tools din to. Pwede kang mag-move ng single edges tulad nito. Move natin. Yan. Oh, may design na yung bakod mo. Wow! Ito, try natin. Select mo lang yung object. Tapos, hanapin mo yung endpoint niya. Ito. Move natin, select move tools or M, yung shortcut nya M, tapos i-control natin para mag-copy sya. Yan. Control pa para sa ibang poste. Move natin, copy mo pa Ayan. May design na yung bakod mo, tsaka yung poste.